kung makakatanggap ka ng invitation mo na kay Big Brother, pipiliin mo bang pumasok sa bahay ni Kuya? Siyempre, isipin nila, may gawa ba kay iba? Pangarap ko yun, yung sobrang tangos, retokada, dati hindi ka maganda, parang... Kung sakali, may manligo si iba-vlog mo ba? Binavlog ko na, oy, ito yung ano ko, si ganito, ganyan. And then, maghihiwalay. Tapos ano, i-delete ko yung video. Ayoko nang ganun. Kung ano yung nasa YouTube. Kung ano nasa YouTube ko, walang data. Sino yung i-delete? Ang hirap kasi na bawat may mangyayaring maganda o bawat may manliligaw, i-vlog mo agad na, huy, ito yung ano, alam mo yun. It should be kept private and special. Sa kantunin na ereder, totoo ba yun? Alam mo kasi, Mama Ogs, kung ano yung yaman ng tatay ko, akin. Lahat nakukuha ko eh. Hello, Team Mua Echos! Ito po yung lingkod, Papa Osin Oji Diaz. At syempre, Papa yung mga Oginians at Oginatics. Welcome po sa Oji Diaz Channel. At syempre, Oji Diaz Channel welcomes, wow, the one and only Miss Ivana Alawi. Hi, Mama Og. Gusto ko ako makapaniwala. Dati nag-workshop lang to sa amin. Anong year nga yun, Mare? Ano alam? Matagal siya 4 years ago? Oo. Ba't ka nag-workshop nung araw? Kasi anong plano mo? Gusto ko talaga kasi yung pag-acting. Pero okay, feeling ko may kulang sa pag-aarte ko. So gusto ko siya ma-develop. Gusto ko may matutunan ako. So ano yung mga pinasok mo? Na yung, kunari, kung saan-saan ka sumali. Yung parang may pagkasara Heronimo na lahat ng amateur singing contest, si Naliho. Mm-hmm. Ako, si marami akong in-auditionan. Pumila ako sa PBB, and then sumaya ako sa mga reality competitions, tapos nag-o-audition ako sa mga commercials, pero lahat, wale. Lahat, reject. So, that time na-reject ka, ano lagi mong nararamdaman pag nare-reject? Akong nararamdaman ko lang is parang pangarap mo, pero kailangan mo tanggapin. If something's not meant for you, it's not for you. Dumating na nga ako sa point na parang sabi ko, ah, okay, hindi to para sa akin. So, hindi ko na ipipilit, diba? So, I tried my best, but if it's not for me, it's not for me. Yun yung naging, ano mo, parang pinaka sinasandalan mong mantra. Pero, lagi ka bang umiiyak mo? Hindi ako umiiyak pag nare-reject. Hindi. Parang ano lang, sad ako na parang sayang. Yung ganun lang. Pero I know kasi na God has a better plan for me. So, hindi ako yung umiiyak everyday o yung ano, yung pag nare-reject ako, tapos may tumatawag. Yung katulad sa PPB, tumawag sa akin. Rejected ka. Ah, okay, thank you. Tapos kumain na kami ng family ko. Sabi ko, ma, rejected na naman. Parang naging ano na siya. Alam mo yung very light na namin tinatanggap. It's not something that you should be na parang, oh, na-reject ako. Kasi I know God has a better plan. So, yun din ang paniniwala mo ngayon na lahat ng mga rejections sa buhay. Parang tinataasan mo na lang ng kilay ngayon. Oo. Naku, pinagdaanan ko na yan. Tigilan nyo. May mas magandang mag-iari sa buhay. May ganun ka. I mean, oo. Like now kasi, I'm very happy with where I am right now. And kung bumigay ako sa mga rejections dati, kung nagpatalo ako, siguro kung nasan man ako, nandun pa rin ako na parang living in rejections. I don't want to live in rejections. I want to make your life better. Kaya sa mga nare-reject, huwag kayong mag-dwell dyan. God has a better plan for you. So sa palagay mo, Ivana, doon sa mga rejections mo, hindi ka na-reject nung una. Palagay mo, Ivana Alawi ka. Hindi. Feeling ko kung lahat ng in-audition ko, lahat natatanggap ako, siguro, I would not strive for more. Na para maging contento na ako doon. Pero kasi, pag may pinagdadaanan ka mga rejections, struggles, you will become stronger. And I became a stronger woman because of all of the rejections, because of all of the struggles. And I'm thankful for it. So, ang rejection na yun kay Ivana ay minamani mo. Wala nang rejection masyado.
marami pa rin. I'm a normal person. Pinagdadaanan, marami pa rin akong rejection. Marami pa rin akong mga struggle. Pero it's the way you deal with it. And I always have a positive mind. Kaya kapag may mga rejection, o edi dead mo, hindi para sa akin. Ganun lang. So, paano mo nasimulan itong pag-YouTube? Yung kapatid ko, si Mona sa amin niya. Ate, i-vlog mo kaya kasi sa bahay, lagi silang tumatawa sa akin. Parang ako, clown ba ako? Alam niyo, lagi ako pag nagsasalita ako, minsan tumatawa sila, gano'n. Sabi niya, ate, nakakatawa kayo. Ano ako, ano? Kasi sa TV, di ba, pag umarte tayo, meron silang parang perception na, ay, ganyan siya. Sosyalera, mataray, mga ganun. Pero hindi nila nakikita kung sino ka talaga. So, sabi ni Amona, ate, try mo ka na mag-beauty-beauty. Hindi naman, alam mo yun, hindi ka naman talaga ganun. Why don't you be yourself? Kasi hindi naman talaga ako yung araw-araw nagme-makeup, araw-araw nagpapaganda, Englishera. So, sabi niya, be yourself. Sabi ko, gusto sa, you know, yung sira ulo, buang, na ganun. Sabi ko, ah, sige, try natin. So, I tried. Tapos, nagulat ako. Na parang sabi ko, shit, nakakatuwa. Gusto nila kung sino ka talaga. You know, I don't have to pretend. And that really made me happy. So, si Mona pala naging susi. Away ka ba na sikat ka sa YouTube? Alam ko kung ano yung subscribers, ano yung ganun. Kasi I would lie if I say, ha, hindi ko alam yun, Mama Ogs. Alam ko, pero hindi ko siya nilalagay sa utak na sikat ako. Sikat ako sa YouTube. Never. Kasi yun ang tinuro sa akin ng nanay ko na huwag mong ilalagay sa utak mo. Kasi kapag nilagay mo sa ulo mo, hindi ka na magiging humble. Magiging mayabang. Ako. So, that's what my mom taught me. Never put it in your head na, sikat ako ha. May ganito ako. No. So, naging fanatic ka din. Fanatic pa rin ako. So, fanatic ka kasi medyo napaka-genuine yung reaction mo nung mapanood mo si Joshua na bumati sa'yo. So, ibig sabihin, na-research nila kung sino yung mga gusto mong tao. Nakalimutan mo bang Ivana Alawi ka rin? Kahit Joshua Garcia siya. Ewan ko, para sa akin kasi I'm a normal person. Meron akong mga crush, meron akong girl crush, marami akong hinahangaan. And normal, normal sa akin. Have you seen him in person? Hindi pa. Ha? Hindi pa. Kuya, sorry. Wala-wala, ginamit na lang. Kuya, masan siya? Na-charot lang. Hindi mo pa siya nakikita. So, siya yung pinapangarap mo makita one of these days at makasama sa isang serie. Yes, okay. Bakit mo nagustuhan si Joshua? Cute yung mukha, tsaka mabait siya. Nakita ko parang family-oriented. Pero hindi ko masabi kasi hindi ko pa siya nangyayin. Family-oriented niya siya. So, hindi mo siya nakikita. Matangkad siya. Well, sorry. So, ibig sabihin kapag si... Sorry, baka nag-expect ka dala namin, hindi namin may dala. Hindi, joke lang. Alam ko yun. Kachat ko siya. Na-textory ako. Naiya ako kay Ivana. Hindi, alam ko. Ano ka ba? Nasa taping siya. Oo. Oh, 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 updated! So, kachat kayo. Ano lang, friends? Yung sa IG, DM lang kayo. Ah, DM lang kayo. Walang number? Wala. Hindi niya alam number mo? Wala. Yung number niya, hindi mo alam. Hindi mo tinanong. Uy! At hindi rin siya nagtanong ng number. Hindi pa naman kasi kami ganun level. Kaya nga. So, DM lang. Yung friends, oo. Kung sakali, manligo si Joshua Garcia, ibablog mo ba? Or itatago mo para maging privado? I think, para sa akin. Ang hirap kasi na bawat may mangyayaring maganda o bawat may maniligaw, ibablog mo agad na, huy, ito yung ano, alam mo yun. It should be kept private and special. For me, kasi parang ayoko naman iharap agad yung camera sa kanya. Or not just to Joshua, but sa mga naniligaw or sa mga manliligaw. Parang ayoko lang na parang ibablog ko lahat na, oy guys, so ganyan, no, tingnan nyo si ganito. Parang something should be kept private. Unless sobrang sigurado na super sure na ako sa taong yun. Ipapakita. Pero ayoko kasi yung ano, yung binavlog ko na, oy, ito yung ano ko, si ganito, ganyan. And then maghihiwalay, tapos ano, i-delete ko yung video. Ayoko nang ganun. Kung ano yung nasa YouTube. Ano nasa YouTube ko? Walang delete. Sino i-delete? Wala, sinasabi ko na. Ayoko, gusto ko talaga kung ano yung papakita ko. Yun na yung maging asawa ko, yun yung, diba? So kunwari lang, yung isang guy naging jowa mo, hindi mo i-delete. Hindi. Kahit wala na kayo. Hindi ko ipapakita kung maghihiwalay kami. Kailangan siya na yung magiging asawa. Okay, okay. What if nga pala kung ligawan ng isang Joshua si Ivana? Ay, tanong niyo na lang siya. Bakit ako? Gusto mo bang kuritin ang sarili mo? Nananaginip pa. Depende. Gusto mo kasi makilala muna siya bago ko kuritin yung sarili ko. Bako. Oo nga, eh. Nakita ko na siya one time.
Okay. So, ano ba yung mga qualities na hinahanap mo sa isang lalaki? Family-oriented, respectful, and yung tatanggapin yung buong family ko. Not na, alam mo yun, alagaan or something, but he should respect my family the way he respects me. Ah, so ibig sabihin, nangangarap ka rin na ikaw ay ikasal? Oo naman! At what age? Ilan taong ka pala? 24, magta 25. Ang cut-off ko noong 21. Nakakatawa. Hindi ako kinasal. Oo, cut-off para ikasal. Magkapamilya, ganyan. Dati, 21? Bakit? Ba't gano'n? Wala lang, kasi gusto ko lang. Gusto ko lang. So ngayon nagbago na? Yes, kasi naalala mo ng mga rejection. Nagganap na ako ng second plan ko. Maging mama and maging housewife, yun. Kaso nga, wala. So anyway, si Ivana ba ay sa YouTube na lamang namin makikita? Hindi na namin siya makikita sa TV masyado? Hindi. Actually talaga, gustong-gusto ko gumawa ng teleserye, gusto ko gumawa ng mga movies, especially with ABS-CBN kasi sila talaga yung nagbigay ng first na, alam mo yung break, oo, na parang nakita ako na may lines, tapos tuwan-tuwa ako noon, sabi ko pangarap ko talaga ang ABS-CBN. And hanggang ngayon, pangarap ko pa rin makagawa ng mga proyekto. So sabi ko nga, as soon as mabaha yung mga pandemic, pag nawala na yung pandemic, pero feeling ko this year, babalik ako, or early next year. Ngayon, tanong nila, sobrang ganda ni Ivana, at post ka ng post ng mga two-piece. Naka-two-piece kang ganyan. Na, yun ba, hindi siya filter? Minsan ina-adjust ko yung brightness. Filter yung, ba yun? Hindi, brightness lang yun. Oh, brightness, contrast, yung mga hindi, ganyan. Hindi, kasi yung consistency ng isang Ivana, andoon, na flawless, parang, ano ba to? Parang, syempre, isipin nila, may gawa ba kay Ivana? Wala. Pero alam mo, kadaming nagsasabi na retokada, dati hindi ka maganda. Parang I take it as a compliment. Kasi, why? Kasi sabi mo, maganda ako. Perfect pala yung puwet ko. Ang ginagawa yun. Perfect pala yung ito. Sabi ko, hindi ko pa siya, alam mo yun, hindi ko iniisip magpagawa kasi sinasabi nila nagpagawa na ako. Pati daw yung ilong ko, nasabi ko, lo, kahit ganun-ganun yun. Hindi talaga. Dahil yung daddy is... Daddy ko is Moroccan. Tapos sobrang tangos nga ng ilong niya. Sabi ko, pangarap ko yun. Yung sobrang tangos, parang kay Liza Supra. Oh, shit, sabi ko. Yun yung dream ko. Pero lagi ako inanan ng mama ko, bawal. Kasi be happy with what you have. So, sabi hindi ko, maganda lang ang ilong. Hindi. Bagay pero, sa mukha. Kasi yan ako. Kasi... Hindi bagay sa mukha mo. Para kang manika. Hindi ba, Etchus? Para kang manika. Sa mga nagko-comment, sa mga lahat ng ina-upload mo sa YouTube, ano yung pinaka nakakaaliw na message na hindi mo makakalimutan? Yung mga nakakapikon lang is yung dinadamay yung tatay ko. Which they don't know kasi my father accepted me. My father loves me. Until his last day here, he was proud of me. And kahit gumagawa sila ng issue, ay hindi proud ang tatay mo sa'yo. But I know in my heart and I saw him and nakita ko na proud siya sa akin. And that's all that matters. Pero at may chika na kahit hindi ka mag-artista o kahit hindi ka mag-YouTube, isa kang tunay na eredera. Totoo ba yun? Eredera? Parang normal lang ako. Alam mo kasi, Mama Ogs, kung ano yung yaman ng tatay ko, hindi ko inaangkin na akin or hindi ko inaangkin na ako nagpakahirap dyan. It's for the family. It's not for me. It's not just for me. Hindi ko siya pera. Para sa pamilya yun eh. Iba yung pinaghihirapan. Iba yung nagtatrabaho ka araw-araw para sa pamilya mo. I want to feel that. And I want to work hard. And I want to provide for my family from my own money, from my hard work. Kung makakatanggap ka ng invitation mo na kay Big Brother, pipiliin mo bang pumasok sa bahay ni Kuya? Or mag-vlog na lang sa labas ng bahay ni Kuya? Pipiliin ko mag-vlog sa loob. Hi guys! Gusto ko mag-vlog sa loob ng bahay ni Kuya. Pag sinabi ni Kuya, huwag ka mag-vlog, gusto namin nandun ka. Okay lang. Gusto namin maging bahagi ka na. Kasi lalo na, nung nagpumila ka doon at na-reject ka. Okay. Ngayon, parang kunwari, handpick ka doon. Walang pila. Ay, walang audition. Oh. Pili ko, papayag ako. Kasi I love meeting new people. Tsaka gusto ko yung may mga task ko. Kasi lahat ng task sa bahay, nagagawa ko na eh. Si Big Mother, hindi naman ako masyado na. Oh, willing ka. Oh, talaga. Despite the fact na alam mong lahat ng kilos mo. Oo, yun nga yung masaya eh. At least, di ba? Para lalo nila makita, ay, kung ano nga siya nasa vlog, yun din siya. Okay. So, anong gusto mong i-impart dun sa mga housemates? Kung yung iba na alawi, pagdating sa loob, gagano ng mga tao. Si Ivana, nagit si Ivana.
Anong gagawin ni Ivan? Anong gagawin ni Ivan? Uy, pantay-pantay kami. Huwag kang gumanyan. Pantay-pantay kung walang Ivan na walang... Yeah, yung mga task, willing ka to ano? Lahat nga, oo. As in, as a normal housemate, ayokong may special, ano treatment. Ako. O walang special treatment. Ang daya nun. Kaya na, big brother. Kuya. Sorry. Okay. Marami ngayon ang gustong marating yung narating bilang YouTube sensation. Ang dami na nating kalaban. Hindi naman kalaban. Ang dami na natin vloggers. Gusto nilang malaman kay Ivana kung ano yung maipapayo mo sa mga new vloggers. Lagi ko sinasabi, just be yourself. Kasi kapag nagpapakatotoo sa sarili mo, mamahalin ng tao. Pero kapag kunwari, ginagaya mo isang tao, yung consistency mo nga wala yun eh. Because that's not who you are. So, lagi ko sinasabi, be yourself. Eh, yung iba kasi, di ba, parang hindi ko na mahahabol si Ivana. Hindi ito competition. Kaya, di ba may mga gano'n na, ano masasabi mo dun sa mga ginagaya si Ivana? Be yourself kasi we're all special in our own way. Kasi ito talaga ako eh. I'm sure meron kang sariling kagandahan. And yun, hindi ito competition. Oh, anyway, sino pa yung pangarap ni Ivana na makatrabaho sa serye? Pero si Joshua Garcia. Oo, bukod kay Joshua. Wala na. Ito talaga si Mama Ong si. Wala na. Pero si, gusto ko makatrabaho si Liza. Girl crush ko yun. Ang gusto ka rin ni Liza. Charing. Oo. Ganda niya. Tsaka nakita ko siya, pero hindi kami masyado nakapag-usap. Nakita ko, she's so nice. Sabi ko, ayan. Eh. Pwede kayo magkula. Sabihin ko sa kanya. Sige pa. Gusto mo ba? Oo, ang ganda niya. Masyado siyang perfect. Sasabihin. So, hindi na ba magkakatroma si Ivana sa pakikipagtrabaho sa mga artista? Parang nagmamarka sa puso mo yung mga tao na parang binabaliwala sa industry. Oo, nagmarka sa akin yun. Pero parang ang sa akin ngayon, alam kong paano tratuhin yung ibang mga co-artists ko in the future na ganito yung pinaramdam sa akin, hindi ko ipaparamdam sa kanila. Lesson sa'yo. Paano mo hinarap ang pandemya? Ako ang iniisip ko kasi, how can I help in my own small way? Kasi gustong gusto ko talaga yung tumutulong sa mga tao. Kasi I know, mahirap ang buhay ngayon eh. And binibless ako ni Lord. So, yun sa akin, gusto ko pa magtrabaho para ma-share ko pa yung blessings ko. Napanood ko nga yun eh, nagpanggap ka. Parang yung iba, parang obviously, we cannot please everybody. Yes. Yung iba diba binabash ka na? Wala akong pakialam sa kanila. Wala, dead mo. Kasi ako, masaya ako. Kung ano yung pakiramdam na, or yung lesson na natutunan ko sa vlog na yun, masaya na ako dun. Wala na akong pakialam sa sasabihin ng mga bashers. Kasi you cannot please everyone and I accept that. Kaya nga sila rin bashers. Diba? At saka yun ang nagpapabalansi ng buhay natin. Oo, tsaka lagi nakaabang, diba? Sweet. Then naglalaan sila ng panahon. Oo, consistent. Tsaka attention. Patulungin si Ivana, tatakbo ba siya? Uy, hindi. Parang di bagay sa akin. Masaya, ayoko, parang masaya ako kung saan ako ngayon na nakakatulong ako without any other, yung mga politics. Kasi pang ano yun, hindi siya para sa akin. Kasi masaya na ako eh, right now with where I am. Meron na akong platform to help, meron na akong platform to interact with my viewers. Mm-hmm. Hindi ako pang ano, politika. Alam naman natin lahat at ramdam natin ito. Na sa digital platform ay isang matataw na success ang isang Ivana Alabi. Ano bang meaning ng success sa'yo? Para sa akin, ang success is making people happy and helping people. Kasi that brings me happiness. And success is about being happy and contented with your life. Buti ganyan ka. Kasi iba, successful yung pagiging rich nila. Rich nga, hindi naman masaya. Naramdaman mo na ba yan? Yung meron kang pera, may savings ka, pero hindi ka masaya. Oo, kasi parang iniisip ko nga, anihin ko to. I mean, it's more than enough for me. Pero mas kailangan ng ibang tao. And when, kapag naibibigay ko siya sa ibang tao, doon ako sumasaya eh. Kaya I feel that I'm successful because I'm happy and I'm content. Kung hindi vlogger or artista si iba, ano siya? Housewife. Nunahan, housewife. Gustong-gusto mo talaga. At the age of 21. O, 21 mo sa'yo. Pero okay lang, masaya ako. So, may nag-set ka na ng age? Ngayon, kung kailan 30. Ka mag-aasama? Piling ko ano, 30. 30 na, itinaas mo. Ayaw mo kasi minamadali ko, hala, 28. Pag kumari, sinet ko 28, hala, 2 years, wala pa siya, yung ganun. Ayaw ko mag-countdown, kaya medyo at least 30. Kung dumating siya na mas maba, edi mas masaya. Ano pa ang wala sa isang iba na alam?
Contento ko eh. Wala. Kasi if you're contented in life, you will not look for what's missing. And I don't look for what's missing because every little thing, I appreciate everything. Okay, pauwi na natin si Joshua. Ha-ha-ha! Sorry ka, ka-text. Ka-message, ka-message! Ka-DM lang! Bilang anak sa Ivana, ano lang pinangako mo kay Mami? Na habang wala pa akong pamilya, asawa, siya ang aking priority, sila. Mm-hmm. Silang buong pamilya. Nag-aaway pa ba kayo? Off cam? Hindi, tampuhan. Mama kasi cute eh. Anong tampo? Tampo na tatagal na. Nang 30 minutes. Oh, mara, hindi mo siya niyaya kumain, nanimutan mo. Hindi niyo ako ano ha, hindi niyo ako pinakain na ngayon. Sorry ma, kasi kumari hindi kami nagsabay kumain kasi may trabaho ako. Ayan, gaganan lang siya. Pero cute siya. Kasi hindi siya yung away na sigawan na, ano ba yan eh? Wala kaming ganun. So, hindi kayo natutulog sa gabi na may samaan ng loob? Hindi. Tsaka ako, ever since, kahit nung bata ko, hindi ko kayang may samaan ng loob. Na matulog. Ang bigat eh. Lalagi kahit hindi ko kasalanan, sorry, sorry. Gaganan ako. Kung sino man yung kaaway ko, sorry. Or tinetext ko, I forgive you. Kahit hindi sila nag-sorry. Parang magaan ang feel. Ang hirap kasi matulog na may bigat. Correct. Lalo na sa pamilya. So, paano kayo matulog? Kanya-kanyang kwarto o isang solid na pamilya, isang kwarto? Minsan kami ni Mama magkasama tsaka si Mona. Kasi brother, may sarili siyang kwarto. Ganun lang siya yung setup. Para tipid sa aircon. Yung relationship niyo ni Mona, sobra kayong close. Yun nga lagi kong gusto itanong. Pag napapanood kita, siguro kung nabibili lang nung pera mo, yung kalusugan niyo gagawin. Ubusin ko lahat. Talaga? I don't need money for my family's health. So, lahat yun bibigay ko. Wala. So, every time si Mona ay, di ba nag-insulin siya, tinitingnan mo? Oo. Kahit hanggang ngayon, naghaharap kami ng ano yung mas better. Minsan nga sinasabi ni Mona, ate, tama na, ang mahal nito, ang mahal ng ganyan. Sabi ko, Mona, kaya nga ako nag-aano na because I want to give you the best. Alam mo yun, parang bakit pa ako nagtatrabaho kung hindi ko naman ibibigay sa pamilya ko? Kasi that's what inspires me. Mona, my mom, my brother, my sister. So hanggang ngayon ba tinutuklas pa rin ni Ivana kung ano yung lalo pang makakapagpagaan ng pakiramdam ni Mona? Yes, and I believe kasi in miracles. Mm-hmm. Alam kong isang araw kagaling siya. Mm-hmm. So, nakita mo na ba once si Mona na parang nanghina, hinang-hina, pero kita mo sa mata niya, pero pinipilit lang niya. Exactly. May ganun. May ganun. Ano pakiramdam? Umiiyak na lang ako. Sabi ko muna, lumaban ka. Kasi minsan mayroong mga time na napaghihinaan siya ng loob, na parang, alam mo yun, puro sakit eh. Every day all she feels is pain. So parang kami muna, kumawala ako. Sabi ko, hindi na ako maging ganito, yung kuwela, yung masiyahin. Siguro, hindi ako makaka-move on. Kinakausap mo siya? Oo. Ano naging response niya? Ate, lalaban ako para sa inyo. Kaya pag tumatawag, oh, ate ha, lumalaban ako para sa inyo. Para sa inyo, para kay mama. Kakatuwa siya. She's a very, very strong person. Mm-hmm. Siya rin ba pinaguhugutan mo ng lakas? Buong pa family, they inspire me to become a better person every day. Mm-hmm. So si Mona, ang lagay ngayon ni Mona ay nagiging okay na. Yes. Every time. Yes, and actually ngayon, gumaganda na yung pakiramdam niya. Masaya siya kasi nagpaano kami, yung parang blood test, nakita na almost normal na naman. So nakakatuwa, ang bait ni Lord. Baka regalo sa'yo yun. Dahil mabait ka rin naman sa kapwa. Hanggang ngayon ginagawa pa rin. Diba? Parang ano pang naituro ni Mona kay Ivana? Kahit siya yung mas bata kaysa sa'yo. Naku, parang siya yung ate. She's so matured. I think nakikita din ng mga viewers yan. Sobrang talino niya. Sobrang matured niya mag-isip. And she inspires me because despite all the pain, nakakapagpasaya pa rin siya ng tao. And I want to be just like that. Anong bili ni Mona sa lagi? Ate, I want you to be happy. Yun lang. Lagi niya gusto. Ate, dapat maging happy ka. Kasi lahat kami napapasaya mo. Gusto ka namin pasayahin din. And always remember to be happy. Yun yung importante para sa kanya. Ayaw niya ako nakikita ng malungkot or... Yung relasyon ng magkapatid ang kinaiingitan ng mga tao eh. Pag nagbo-vlog, parang feeling ko mas mature pa si Mona kaysa sa akin. Oo! Sabi ko, matalino siya matalino siya. Lahat.
parang siya yung ano mo, no? Reminder mo lagi. Mm-mm. Kung gaano kaganda ang buhay. Kasi kung di ba nakakayan? My God, nalulungkot ako. Itong kapatid ko may dinaramdam, pero hindi naman niya iniinda. Hindi ba? Minsan mo sa mga taong nawawalan ng pag-asa ngayong pandemic. Para sa akin, I know that we've been through a lot. Hindi lang pandemic ang pinagdaanan natin. Ang dami nating pinagdaanan na challenges. Diba? Merong mga yung taal volcano, nung sumabog, and so much. Still, tinan mo yung mga Pinoy, nakangiti pa rin sila, masaya pa rin sila, and they're still praying and hoping. Ganun kasi ang Pinoy, they always know that it will be better. Ang kagandahan talaga sa mga Pinoy, napaka-tibay ng loob. Nakakatawa kasi kahit marami silang problema, nakangiti pa rin sila, tumatawag pa rin sila, because they know it will get better, and lahat tayo nagdadasal, lahat tayo we're hoping for the best and never lose hope, because marami tayong mga pinagdaanan, and itong pandemic, ano lang to, isa to sa mga struggles natin that we will overcome and we will become stronger. Ano ba yung natutunan mo sa dati mo? Yun, maging giving ka and maging kontento ka, kasi yung tatay ko napakasimple niyang tao. Kahit na may pera siya, he never siya nagyabang. Lagi niyang itinutulong din sa ibang tao, yung nakita ko sa kanya yun, and happy siya. At yun ang naman mo sa kanya. Yes. And also na parang he's the one who taught me to take care of your family. Hindi man niya nagawa ng all his life taking care of us, pero alam mo yun, parang natutulong ko pa rin sa kanya. Dahil sa kanya, I became parang yung tatay ng family. Pero syempre dahil sa kanya din yun. And I'm thankful kasi hindi niya kami parang binaby. He let us live life and he let us experience the hard life. Kasi kung, alam mo yun, in-spoon feed lahat, kung puro yaman, puro ganyan, social, asan ako ngayon, di ba? I wouldn't be like this. I wouldn't be a strong person. Kasi parang lahat nakukuha ko eh. I wouldn't work hard for anything. So I'm thankful for my father kasi pinaramdam niya sa akin lahat. Good things and bad things. And yun, the bad things, gagawin mo siyang lesson in life to become a stronger person. And the good things, itutuloy mo. Yes. Thank you, Ivana. Thank you. Maraming salamat. At marami kami natutunan sa mga pinagdaanan mo sa buhay. At sana patuloy mo lang gawin yung pagiging mabuti sa ibang tao. Dahil mas yan ang yaman mo. Yes. Sabi mo nga.